Nangumbira ta guys. Wala akong paniudto karong kaudtuhon. Oh. Simple lang kayo ng pagkaon guys oh. Oh, nag-isa lang yung kaldero ko. Pero apat na bisis na nilutuan guys. Oh, apat na bisis na nilutuan. Kaya kain tayo. Kain tayo guys. May ano ko, may saging ko dito. May itlog. May suka na may kamatis at may bombay, kanin at yung paborito kong lauoy na walang kasubak-subak guys. So ito ang ano ko, ito lang yung libangan ko minsan dito sa ano farm pag ako'y nasa bukid. Simple living lang guys, simple kainan. Kaya kain na tayo. Salamat sa pagtingin tong video guys. Sana follow nyo ako sa aking Purbida Vlogs. Ito guys oh. Itong payag ko guys oh. So bye bye guys, hanggang dito lang muna.